Magandang araw po mga kaibigan. Andito na kami sa Ermita, Manila. Pangalawang araw na namin dito sa Manila at kakain muna kami ng breakfast. Ang paboritong breakfast namin is sa Bakery Pandesal, syempre. And tignan natin kung anong meron sila. Babili din si Jax ng gusto niya. Kaya tara. Jax po, anong gusto mo anak? Anong gusto mo? Pabili po. May pandesal pop kayo? Magkano po? Pwede po 5 piraso po. You want choco crinkle? Sige, bili tayo. I'm so dumb. Oo. Ano po ang palaman dito? Ube. Ube? Magkano po yan? 8. 8? Dalawa po. Ano pa po? Tapos, pwede po 2 crinkle. At yun lang po. Ano pa? Yan lang. Sir. 49? That's 50. Yeah. Salamat po. Thank you din po. Bumili na kami ng pandesal, choco crinkle, at meron ding isang, hindi ko alam kung ano yan, parang Spanish bread, pero yung palaman niya ube. Kaya hindi ko pa natikman yan. Tikman natin. Animal that lives here. Ala, Wait, galit. that one has hair. Siyempre, bumili din ako ng cheese whiz pimiento. Yan yung isa sa paborito ko sa pandesal. Kaya, kain na tayo. Okay, tikman natin yung pandesal nila. Ayun. Ang sarap. Grabe ang lambot ng pandesal nila. Talagang paborito ko to. Ang sarap. Okay. Ito ang request ni Jax, choco crinkle. Pumili din ako para sa akin, syempre. Ang sarap. Wow. Iba talaga yung choco crinkle dito. Hello po. I know you. Oh, talaga? Hello po. Nice to meet you po. I'm watching your vlog. Oh, talaga? That's why, yeah. Wow, salamat po. Where's your wife? Sa hotel po. Sa Nagbabantay hotel. sa bunso po So, namin. you're staying here for... 3 weeks lang po kami dito. Mashallah, Opo. yeah. Kakarating lang po namin ng isang araw. I was looking there. Talaga. Nagba-video kami ngayon eh. Opo. Opo. Oh my God. Nice to meet you po. Nice to Picture. meet you. Gusto mo mag-picture tayo? Yes. Sige. Picture tayo. Sorry, medyo Oh my maano ako. You're Ito, opo, panganay po, si Jax. You're handsome. Kumakain ng choco crinkle. Can I Opo. have some? So happy. Oh, ano I'm po ang so pangalan glad. mo? Fatima. Fatima, nice to meet you po. You know, I'm so glad Oh. I met you. Oh, thank you po. I was in Mindanao. That's Oh, why talaga? Oh. I came here to apply work. Oh, abroad. ayos. Very nice. Say hello to your Oh, wife. sige po, opo. And I look forward to more videos Oh, thank you. have. Sige, nice to meet you po, Yeah, Fatima. okay. Salamat ha. Salamat. Sige, ingat po. Alright. Ayos ha. Na-meet pa natin ang isang fan natin dito sa kalsada. Oh, you want more? No? But I did not want to listen to that rooster. Ang ingay daw ng rooster. Okay, itong last. Hindi ko po alam yung pangalan na to. Kung alam mo, pakisabihin lang sa comments. Pero sabi niya may ube palaman. Kaya tikman natin. Wow. Ang sarap. Para siyang ensaymada, pero may palaman ube.
Ang sarap. Siguro bagong favorite ko to. Super success ang breakfast natin ngayon. Ang sarap ng pandesal, yung choco crinkle, at itong bagong favorite ko.